kami ngayon sa may Amigo Gasoline Station. Pupunta sana kami sa base namin para mayroon kaming meeting. Pero yun nga, naflatan yung tricycle. Napaayos na namin kanina. Akala namin okay na. Pagdating dito sa Amigo Station, sa gasoline station ay yun, nasira ulit. So, medyo palpak yung ginawa nung nag-ayos. So, hinintay namin ulit si asawa ko para pinapaayos yung aming tricycle. Yan, so habang naghihintay, games muna para hindi ma-board ang mga bata. At ako, ano kayang pwedeng gawin? Magbilang ng mga sasakyan habang naghihintay.